Bahay ko. Gag siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Sarah's Secret File. Si Sarah na natagpuan ang kanyang true love sa katauhan ng kanyang childhood best friend na si Jan. Ang dami man nilang pinagdaanan sa buhay, may mga niligawan pa itong si Jan at nagpaligaw din itong si Sarah sa iba, pero ang endgame, sila pala talaga. At 23 years old, nagpakasal na sila dahil na rin sa kagustuhan ng kani-kanilang mga pamilya. Kumbaga gusto rin naman ng mga pamilya nila na sila na talaga eh. Kaya very supportive and naisakatuparan ang mga dati pang naiplano. Grabe rin mag-ship talaga yung tatay nitong sender natin, no? Elementary pa lang tinutokso na dun sa anak ng kumpare. Charot with the rot. Well, anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Val. Hi DJ Rocky, ibang klase talaga ang nagagawa ng tunay na pagmamahal. Buti na lang at naging kayo ni John. Sana all tadhana na ang gumawa ng paraan para kayo ay maging magkapiling. Sana all na after graduation maikakasal agad at suportado ng pamilya, hindi tulad ng iba. Parang sa pamilya ko lang, ako mismo ang gagawa ng sarili kong pamilya at ako ang mismong gagawa ng sarili kong pera. Yun lamang po DJ Rocky, happy Valentine's tomorrow and happy 50 years sa inyo sa Love Radio from Bal. Thank you so much, Bal. Eto pa sabi ni Darwin, true love waits. Well, best friend, childhood sweetheart, you're forever and always. Sarah, you've found a lifetime partner that can walk with you for eternity. Ang taray naman yung... A lifetime partner that can walk with you for eternity. Parang ready na kayong pumunta dun sa huling hantungan. Salamat, Darwin. Ito pa sabi ni Marilyn. It's very difficult na itago ang nararamdaman para sa isang tao. Pero buti na lang, si Jan na rin ang nag-initiate ng panliligaw sa iyo. At dun mo nang nalaman na may gusto rin pala siya sa iyo. Yun lamang po. Maraming salamat DJ Rocky. Pag-greet po, Titus Felicitas. Happy birthday belated. Happy birthday sa sister-in-law niya na si Doll Banaag. Pag-greet din kina Pia, Patrick, Teacher Ria. Maraming salamat, DJ Rocky. God bless. Thank you, Marilyn. Hello din kay Mariel K. na nagpapa-shoutout ngayon at bumabati ng happy 50 years sa Love Radio. Eto pa sabi ni Charles, haba naman ang hair mo, girl. Naging asawa mo ang iyong childhood sweetheart. Ako nga nung childhood, puro laro-laro lang. Tapos always nire-reject. Inaayawan ako. Doon ako naaasar. Pero sender, sana maganda ang relasyon ninyo ni John. And by the way, natatawa ako dun sa part na nagpretend si John na siya si David para lang mang-asar. Hindi lang pala loob mo ang kinuha niya, pati yung ano mo, yung puso mo. Stay strong sa inyo at pahingi naman ng chocolate bukas. Para naman sa mga single na tulad ko. Sabi nga nila, may Valentine pero ang ka-Valentine si Judith. Charot with harot. O nga no, puro Judith tayo.
Eto pa sabi ng ating kabisyon si JP. Mapapasana all ka na lang talaga sa sender natin. Ang sarap sa pakiramdam na ganun ang paninimula ninyo na magkaibigan at naging mas matatag ang inyong relasyon sa bandang huli. Sarah all. Ako na lang yun. Happy 50th anniversary Love Radio. Happy Thursday DJ Rocky and advance happy Valentine's. Oo, pwede kang mag-upload ng picture JP. Eto naman po ang sabi ni Gab. Ang maipapayo ko lang sa sender natin ay ituloy mo lang ang pagmamahal mo sa iyong asawa. Tuloy lang kayong magtulungan. Pag-usapan ng mga problema. At ituloy nyo lang na harapin ang mga problema sa inyong relasyon. Napasana all ako. Pero dahil bata pa lang ako, magtatrabaho muna ako. Yun lamang po, shout out, DJ Rocky from Gab. Hi! Eto pa sabi ni Robert, sa bandang huli, kayo talaga ang itinadana. Napakasaya nun, yung childhood friend mo siya, tapos siya palang makakatuluyan mo sa huli. Tapos suportado pa kayo ng pamilya ninyo. Wala akong ibang masabi kundi good luck sa relationship ninyo. Ipagpatuloy niyo yan. Happy Valentine's DJ Rocky and 50th anniversary sa 90.7 Love Radio. Thank you so much. Ako ang masasabi ko lang dito, di Sarah all. Wala sa tagal, wala sa bilis. Ang tunay na pagmamahal. Yan ang tatandaan ninyo. Ang pagpapakasal ay hindi naman talaga biro. Kung magdedesisyon ka na magpapakasal ka sa isang taong pinipili mong mahalin panghabang buhay, then go. Kung handa ka, nakagraduate ka na, may blessing mula sa mga magulang, then go for it. Kung mayaman kayo, hindi kayo masyadong nag-iisip. Kung saan kayo kukuha ng pera just in case ma-jaundice ka, then go ahead. Sabi ko nga sa inyo kanina ang naiisip ko lang naman, kaya yung iba ayaw magpakasal after graduation kahit na sure na sila dun sa taong minamahal nila, ay dahil sa pinansyal na aspeto. May iba na kaya nilang magpakasal after graduation dahil yung isa nagtatrabaho na. Yung isa naman, mayaman na o parehas mayaman na. Tapos pinagkasundo na ng pamilya. Yun, natutupad yun. Pero kapag wala kang pera, tapos parang ang hirap. Magkano rin yung pagpapakasal ngayon kahit saan ka pa pumunta. Mapasimbahan, magkano gagastusin mo? Kung 50 ka tao yung imbitado mo, gagastos ka din ng mga 200,000 pesos. Simpleng-simpleng kasalan lang yun Pero kung West naman, yung mapagdesisyonan ninyo, gagastos ka pa rin ng 50,000. Or sabihin natin 20. Unless may libreng kasalan dyan sa inyo. Pero yun nga dapat handa ka. And I think ang ating sender naman ay handa. I just hope na kung ano man yung idinadalangin mo ay matupad. Mukha namang nasa tamang tao ka. Sana marami pang taong ma-inspire. Na kung meron kayong jojowain dyan, yung childhood friend yun na lang. Your best friend or your friend is the most ideal candidate for a romantic relationship. Naniniwala ka ba dun? Hindi nga, seryoso ako. Kung may kaibigan ka na gusto mo naman, tas pakiramdam mo siya rin may gusto sa'yo, maglatagan na kayo ng baraha. Mag-aminan na kayo. Kesa naman sa magka-what if ka.
Kayo pala talaga ang nakatadhana. Yung mga successful love stories or relationships na alam ko, ang pinakapundasyon nila ay friendship, pagkakaibigan. Sana hindi mawala yan sa mga taong married na ngayon. Your partner is your best friend. Hindi yung ibang best friend mo, tapos may tattoo kayo. Hindi pwede yung ganun. Na meron ka pang lil bro or lil sis, tapos magpapatattoo kayo ng hindi alam nung asawa mo. Walang ganun, sis. And that is how you protect your marriage. By setting boundaries. By setting limitations. Rules to protect the marriage. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang mga secrets, share to me, Rakitera, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. And you're listening here sa 90.7 Love Radio na nagsa-celebrate ng 50 years, 50th anniversary na natin tomorrow, kabisyo. Marami kaming pasabog. Mamimigay kami ng 2 sofa mula sa Princess and Ronan Furniture Shop. Ito yung sofa na kapag umupo ka doon, mga 5 araw ka na magigising. Sa sobrang lambot at sa sobrang comfy ng feeling kapag ikaw ay umupo doon o humilata doon. At ito pa, mamimigay din kami ng libreng boundary. So, pwede ka na magpalista para sa Love Knows No Boundaries. Mag-drop ka lang dito. I mean, dumaan ka lang dito tapos may isusulat ka lang. Sulat mo pangalan mo. Wag yung number ng pinagkakautangan mo. Yung number mo talaga. Tapos, abangan mo yung announcement bukas sa mga winners natin for Love Knows No Boundaries. And by the way, naghahanap pala kami ng DJ. Yung DJ na hindi naman kami papalitan. Kundi kami ay dadagdagan lamang. Oo. DJ na pogi, fresh na fresh, hindi nabubulok. Gen Z, macho, kung pwede, yung pwedeng makapisil, yung kapag sinuntok mo dito sa may bandang tiyan, masasaktan ka kasi bato-bato. Ganon. Bakit ganon? Tapos, gusto rin namin syempre yung yung kakaiba. Kasi kita nyo naman, di ba, yung mga Love Radio DJs namin na lalaki dito. Di ba, may 3 kami lalaki na Love Radio DJs. Si Uncle Dagol, Jacob Bandido, si Conyo Bicolano. Anong napapansin mo dun sa 3 na yun? Mga matatanda na yung mga yun. Si Conyo Bicolano, pag tiningnan mo, kala mo bata pa yan. Hoy! Wag kang Kaya bata po yung hinahanap namin. Oo, yung pwedeng maging sugar baby. Charot, narot. So, yun po. Pwede kayong mag-apply dito between 8 a.m. up until 5 p.m. Pwede kayong mag-walk-in and then mag-voice record lang kayo. Tapos mag-send din kayo ng inyong curriculum vitae. Alright? So, yun po, kabisyo. We're looking for a DJ na poging-pogi, machong-macho, Gen Z, hindi nabubulok, makapal mukha, may saltek sa utak. 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sarah's Secret. Metro's #1